Noong isang araw po ay narinig natin ang talinhaga ng mga hasik. Marami po siguro sa inyo ang napapatanong, bakit kaya kailangang gumamit ni Jesus Nazareno ng mga talinhaga o yung tinatawag din nating mga parabola? Ang ating mahal na poong Jesus Nazareno gumamit ng talinhaga hindi po upang pahirapan ang mga tao na intindihin ito. Subalit ginamit ang mga talinhaga ni Jesus Nazareno upang mas lalo tayong mag-isip. Upang mas lalo tayong magnilay. Upang mas lalo tayong magbulay-bulay bilang mga tao sa ganitong paraan kung marunong tayong magnilay, ibig sabihin ito, mas mapapalalim natin ang ating pananampalataya at pagkakakilala sa Diyos. Ang ating ebanghelyo ngayon ay tungkol sa kahulugan ng talinhaga. Ang talinhagang ito naulit at binanggit noong isang araw. Sinasabi dito na may mga binhing na ihasik at nalaglag at ito ay ang sumasagisag sa salita ng Diyos, ang magsasaka o manghahasik ay ang ating Panginoong Diyos at ang iba't ibang klase ng lupa ay kumakatawa naman sa mga pusong tumatanggap sa salita ng Diyos dahil iba't ibang klase ang puso magkakaibang pagpapahalaga at pagtugon din ang ating ipinapamalas sa mga salita ng Diyos kaya balikan po natin ang nangyari sa ebanghelyo una may mga binhing na laglag sa tabi ng daan. Ibig sabihin po nito, may mga taong nakinig sa salita ng Diyos. Subalit, dumating lang ang puwersa ng kasamaan at ilang panunukso ng puwersa ng kadiliman. Agad nagpatalo at nagpadaig anong kinahidatnan, inagaw sa kanila ang binhi at ang ibig sabihin nito, bagamat nakinig ng salita ng Diyos, nagpatalo sa kasamaan. Kaya nawala o naputol agad ang pananampalataya at pananalig. Ikalawa po, may mga binhing na laglag o nahasi sa kabatuhan. Ibig sabihin nito, nakinig din sila ng salita ng Diyos. At hindi lang iyon, tinanggap ng buong galak. Ngunit, ang naging problema, hindi naman tumimo at lumago sa kanilang puso. Naniwala silang sandali. Pero, humarap lang sa kaunting pagsubok, tumuwalag na agad. Nagsimba, nagdasal, nagrosaryo, nagnovina, at naglakad ng palaho, paluhod. Ngunit, kaunting problema lang ang dumating sa buhay nila, nawala na agad ng pag-asa, nawala na agad ng gana, at hindi na bumalik sa pananampalataya. Anong nangyari sa kanila? Agad pinanghinaan ng loob dahil sa kaunting pagsubok. Ikatlo, may mga binhing na laglag o nahasik sa dawagan. Nakinig sila ng salita ng Diyos, ngunit ng malaon, nagtagal, panandalian, subalit nadaig na ng mga alalahanin at mga pinag-iisipan sa buhay na silaw ng kayamanan kaya't anong nangyari hindi nahinog ang kanilang bunga sila po yung mga taong tinugon agad sa kanilang panalangin nagkaroon nang kaunting hanap buhay, kabuhayan o kayamanan. Ngunit, imbis na sa pananampalataya kumapit, ang pinanghawakan nila ay ang luho at iyaman sa buhay. Pinasaya na sila ng kinang ng kanilang ari-arian at makamundong tagumpay. Ngunit may ikaapat, mga binhing na laglag o nahasik sa matabang lupa. Kung mapapansin po ninyo, sa lahat ng binhing na hulog, ito lamang ang bukod tanging na bunga ng masagana. Nakinig sila ng salita ng Diyos iningatan sa kanilang puso. Sila yung mga kapatid nating may malinis na hangarin. Hindi agad-agad sumusuko sa mga pagsubok ng buhay. Nagtityaga at nagsasakripisyo sa kanilang pananampalataya. At higit sa lahat, nananatiling tapat sa kanilang buhay. Ano mang mangyari, maging masaya, malungkot, may paghihirap o nasa tagumpay, ang mga binhi nila nakaugat at nakakapit sa salita ng Diyos. Kaya nga sa mga sandaling ito, ang maganda pong katanungan, paano ninyo pinakikinggan ang salita ng Diyos alalahanin po natin tayong lahat itinanim sa iba't ibang paraan upang ang salita ng Diyos ay magbunga sa ating mga puso pinahahalagahan po ba natin ang binhing sa atin ng Diyos o sa maraming pagkakataon, nagpapabaya tayo at mabilis sumuko. Mga kapatid kay Kristo at mga kadiboto, ngayong guni-gunita po natin si San Joaquin at Santa Ana, mga magulang ng Mahal na Birheng Maria, naway kagaya nila, magbunga sa ating mga puso, ang salita ng Diyos. Kamakailan lamang naranasan natin ang walang patid na pagbuhos ng matinding ulan na siya namang naghatid sa atin ng iba't iba at matataas na baha sa iba't ibang sulok ng kamay nilaan at iba't ibang lugar sa Luzon. At humantong ito sa pagkasira nang maraming ari-arian at may mga ibang taong naiulat na namatay. Huwag sana tayong agad na sumuko. Tulad ng mga binhing inihasik sa matabang lupa, kumapit tayo sa Diyos. Kumapit tayo kay Jesus Nazareno. Huwag na huwag tayong mag-alinlangan sa mga sandaling ang mga tao ay walang magagawa. May magagawa ang ating Diyos. May magagawa sa si Jesus Nazareno. Amen.